Year 2013 nang nilabas ng DLTV ang kanilang mga Greyhound buses. And in this video, sasakyan natin ang isa sa mga buses na ito from Bicol to Manila at aalamin natin kung maganda bang sakyan, sulit ba, at kung gaano kabilis ba ito from point A to point B. Let's find out in this video. Hello everyone, at nandito ulit tayo sa Bicol para sa isa na namang road trip. Right now, nandito tayo sa Legazpi Grand Central Terminal para magbiyahe pabalik sa Manila. But this time, sasakyan naman natin ang Greyhound Express Service bus ng DLTV Co. Now, para din sa mga hindi nakakaalam, itong Greyhound Express Service yung flagship class ng DLTV. Na-introduce to sa public noong 2013 at bumiyahe sa mga iba't ibang ruta ng DLTV kagaya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at maging sa Eastern Visayas. Our bus for today is 8M. Isa itong Mandiesel 18350 bus na may Del Monte DM12 body. Isa ito sa mga pinakalumang Greyhound buses ng DLTV na nasa 10th year of service na ngayong 2023. Meron itong lazy boy seats in 2x1 configuration at meron ding onboard restroom. Tara, sakay na tayo! Maabutan pa ako ni Boss James doon, sakay sa 12K yun. Saan?
About 3 hours pagkaalis natin sa Legazpi City, narating natin yung stopover ng DLTV dito sa Pamplona, Camarines Sur. Na kung napanood nyo yung last road trip natin papunta sa Bicol with Alps, mapapansin nyo na pareho lang yung stopover na tinigilan natin. Stop po. At meron nga mga nagtatanong kung magkano daw ba yung presyo ng pagkain sa stopover na to. Now buckle up, titingnan natin kung magkano nga ba. So eto yung in-order natin. Isang rice, isang ulam, at isang soft drinks. For a whopping 145 pesos na naman. Overpriced? Yes. Sulit ba? No. Now balik na tayo sa biyahe natin. So habang binabaybay natin tong part na to ng Quirino Highway, napansin ko na parang nag-iba yung behavior ng suspension. Naging sobrang matagtag yung suspension ng bus kahit minimal lang yung lubak. Para bang habang tumatagal nagiging moling yung suspension natin. At hindi natapos dito yung ganitong behavior ng suspension. Like I said kanina, hindi doon natapos nga yung problema ng suspension. Pagkalampas dito sa bayan ng Calawag, 3 times tinigil ng driver natin yung bus dahil chinecheck niya yung suspension. Unfortunately, hindi na natin nakunan ng video yung 3 pagtigil na yun kasi sobrang dilim dun sa part na tinigilan ng bus. Thankfully, after nung 3rd stop, nag-improve yung behavior ng suspension. Smooth naman yung mga bagay-bagay pagdaan dito sa bayan ng Lopez. Pero, few kilometers away from here pala, may naghihintay sa atin na surprise. Nakausad tayo after an hour. Pero hindi doon natapos yung traffic kasi ilang sandali lang nag-counterflow na yung mga nasa likod. And sadly, hindi pala doon natapos yung matinding traffic.
Sumula Gumaka hanggang dito sa Atimonan, wala tayo halos nakasabay. Kasi yung mga kasabay dapat natin, naipit sa traffic sa Lopez. At eto nga, bumalik na naman yung problema ng airbag. So it's 4 AM and ilang sandali na lang titigil na tayo sa ating second stopover. At dahil naubos nga yung oras natin dahil sa traffic kanina, I decided na hindi na lang tumuloy sa Manila. Instead, bababa na lang tayo sa Tayabas, Quezon na ilang kilometro na lang yung layo mula dito. So pag-usapan natin ngayon kung maganda bang sakyan ng Greyhound Express Service Bus ng DLTB. Personally, na-enjoy ko yung biyahe kahit di natin narating ang Manila, and also na-cross out din sa listahan ko yung isa sa mga bus na pinapangarap ko lang masakyan 10 years ago. Pero kung pag-uusapan naman natin yung value for money, hindi worth it sakyan itong Greyhound bus ng DLTB. Yes, may lazy boy seats, yes, may restroom, pero walang charging ports or wifi na essential na pagdating sa ganitong klaseng luxury bus. Sa parehong price point, may mga buses ang Bicol Isarog, Raymond Transportation, Piña Francia, at Cagsawan na brand new at nag-offer ng same features with working wifi connection at charging ports pa. Now, hindi ibig sabihin nun hindi na ulit tayo sasakay sa DLTB. Sana lang, ma-overhaul nila tong kanilang mga lumang buses lalo na tong Greyhound fleet at malagyan ng bagong features para makasabay sila sa ibang bus company sa South.